Nabartikin. Nagpapasyon lang ako. Agpulutan di manggagay ko ha. Alam mangal-ngal. Yung pamangkin ko, nagkikita. Biling yung white. Uncle ko kapatid. Pero ano ay matigas naman? Hindi lang piso sa ipin ko ay. Basta yung luluapon. Nda bakit nagdatigas tayo ng lulo ko na? Nda may kanyada. Nda maging ni Lola. Tapos at nata ako ni atin eh. Lulo. Kasyat kami na eh. Eh pulutan mi mangga. Kinaramang. Tapos tayo nga luluapaw. Nalag nga gitara pa lang orila kayo yun. Ha? Sasawa kami ang ginom. Alas to lang mabartikata. Nurgan na po, magkanta. Takas tayo ng luluapa oh. Nalayong palagkanta. Gitara. Ano manula siguro kas ng alulo niya. Nalayong nagkanta. Ela. Dinggit tadi gitar kim kanta ni ano na kanan? Inyong Bansipra. Bansipra family. Anastasio Bansipra. At iti kanta na apo. Gitara. Narga na naman na yun. Nagpapasyon lang ako. Nagpapasyon. Lalalala. Ino nakakapsat ni Lolak Atapo at ito adingin na. Adingin na Lolak nita. Lantik na Atapo. Anong title Lala? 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 Laila, ano, Lala ni Uncle Inyo. Nagramutain. Liliwala banong. Nagramutain. Nagramutain. Gramot. Ay, nagramutain. Katay mo na. Katandira mo na. Pang cowboy. Shot na pelata.
siyempre ka mahilig sa gitara mo to. Si Uncle Ruhel, nagigitara din yun. Ah, Uncle Ruhel, nagigitara. Agpulutan di manggagay ko. Alam mangal-ngal. Agpulutan mangal na mangal-ngal. Yung pamangkin ko, nagigitara. Biling yung ay. Yung uncle ko, kapatid. pero ano ay matigas naman. Hindi lang piso sa ipin ko ay. Natawanan at kumakain ko sinipin. Alam mangal-ngal. Dahil sa Kim, bilang yan yung ngalanganan. Bili ko lang doon. English pa eh.